ka-brothers, mga katiktik dyan. At mayroon akong customers ngayon at yun sila ma'am. Yan sa harap. At ito, ang problema nito. Yan. Hinges. Yan siya bumubuka. Pag binubuksan, bumubuka siya. Yan, bumubuka. Dalawa to. Pag binubuksan, yan. Yan, bumubuka. Puro insert engine. So gagawin natin, samahan niyo ako para makita niyo kung paano siya repair. Alright. At yun mga ka-brothers, no? Napaon ko na to kanina. Yan po siya. At yung customer natin ay mukhang po siya. At ito lang po yung problema niya. Yan. So yan, foreigner po yung customers natin. Ayun, naka-windows ulit din po siya. At titingnan nyo mga katiktik, mga ka-brothers, kung paano siya gagawin, no? Kasi kung sakaling magkaroon ng problema yung mga laptop ninyo, ay pwede nyo gawin sa bahay ninyo. Bili lang kayo ng fiber glue at yun, pwede nyo nang gawin. Siyempre baklasin natin muna. Then nahin mo muna yun. Isibahin. Ayong minubo. Bukas lang man uwi, isi-serve ako na. Yun. Buksan na natin. Kailangan mayroon kayong ganito, spatula. Para hindi masira yung kuko ninyo. Kasi may mga lakas ito. Kita nyo yun. Malutong. Malutong na malutong. Malutong mga katiktik. Alright. Ito yung model niya, Acer Aspire 3 model MP18C1. Una, para safety kayo, magbunot-bunot ditong flex ng LCD. Ito. So kailangan battery first muna. Tanggalin mo yung terminal para kahit malaglagan ng screw, hindi po siya magkaroon ng shortage. So kailangan mo siyang tanggalin. Yan. Tanggalin tong hard disk kasi nakaharang sa naipit. Nawon. Ayan o, kaya ko tinanggal kasi naipit dito. Hindi siya free. Ayan, pwede mo siyang bunutin. Ayan, kita nyo. Safety na yan. Kasi wala nang source of power na nakapasok sa kanya. Tapos yung pagbalik nyo mamaya sa itong terminal, kailangan pantay. Kasi nabubungi ito. Ito. Ayan, alright. Ayan, pwede na siyang picturean and then pwede mo siyang i-tabi. At ito yung pinaka-main problem. Ayan. Ayan, bumubuka siya. So, ang problema nito mga brothers, kaya sa bumubuka,
Kasi sobra ng tigas yung bakal. Kaya siya bumubukas. Siyempre plastic lang yan. Hindi na niya kayang tigilan ang katigasan. Kaya nito, napakanipis yung LCD. So, ang pagtanggal ng LCD nito, dito lang ha. Sikwat lang dito. Ayan o. Kamay ko. Ayan o. Hindi mo kailangan sikwatin ng malaki yan. Kasi ang iniingatan natin dyan, yung LCD mabasag kasi paper type lang yan. Manipis. Ayan. At ngayon, ito po yung problema niya. Ayan. So, ayan o. Sobrang tigas, which is hindi siya dapat ganito katigas. Kaya bumigay ito, nabali yan dahil dito. At ito yung mga screw niya. Yan. Yan. So ngayon mga ka-brothers, ganito lang oh. Kung mayroon kayong mga wag na lang yung lungno siguro, kahit cutter, cutter lang yung scatter kasi mas matulis yung dulo. Mas madali siyang oh, diba? Kaya ko na sa kamay. So, dapat ganito lang siya kalambot. And then, ilak mo siya dito. Ayan. Pagkabatan mo lang siya. Ayan. Ilak na siya. So, permanente na yan na ganyan kalambot. And then, ito naman, siyempre, ayan, sobrang tigas mga kabrothers. Hindi porke yan lang yung binayaran ng customer, hindi mo na ito idama yung isa. So, since gumastos na sila ng service, sa repair, idamay mo na rin to. So magiging concern tayo sa mga client para babalik-balik sila dahil siyempre pag ginagamit nila yung unit, matagal na ginamit nila at alam nila na dito sila nagpapagawa. So ibig sabihin, i-recommended tayo sa mga ibang kaibigan nila. Sabihin nila, ay doon kayo sa R&Tech magpagawa kasi hanggang ngayon hindi pa sira yung laptop namin, di ba? Ngayon, yung mindset mo ngayon na basta na lang, ito lang na yung binayaran, ito lang yung re-repairin ko, ito lang yung luwagan ko. Pag masira yung isa, sasabihin pang back job. So yun nga yung mindset mo. Sabihin mo naman dito, ma'am, yung isa po yung ginawa natin. Yung isa naman po, sir, hindi po, po yung bumigay. So magbayad kayo ulit. So, di ba? Sa isip mo, kikita ka. Yes. Totoo yan, kumita ka. Pero, ang tingin ng customer dyan, kakabayad lang nila. Tapos, kaka-repair lang nila, tapos nagagawa, nasisira agad. Siyempre, mahirap maghanap ng pera ngayon. Kaya, kami dito, swerte yung mga client namin na napunta dito sa R&Tech. Dahil, concern kami sa client. Kasi mahal namin yung client, mga customers namin, diyan kami nabubuhay. Yan. Saka yan, mamaya i-cleaning ko pa yan, libre na yan. So wala nang extra. Kasi dito sa Gilmore kadalasan, may mga extra charge sila. Cleaning ma'am, ganito po, add po tayo kasi malinis. Buksan na yan brasan mo na lang. So, dito yan sa amin na R&Tech yan. So yan, mga kabangkres. Sana, kaya ko tinanggal yung plastic para yung pagkakapitan niya, yung bulak na pagkakapitan niya, kakapit talaga siya ng gusto. Tapos ngayon, tatamaan mo siya ng Phillips screw. Phillips screw. Cutter. Ayan. Ayan. Para kasi pag tinatamaan mo siya, yung bulak din kakapit. Ngayon kung hindi siya matatamaan, makintab lang yan. Tulad sa ulo kung makintab, dudulas lang yan. So maaari niyan, mga isang linggo lang, babalik mo naman sila. Kasi nga hindi ko makapit yung back job, so hassle. Kasi ito kailangan mo talaga siyang luwagan para makapenetrate yung hinges niya, bumabalik sa system. Lagyan pa natin konti. Ayan, alright.
ngayon, para safety po yung LCD ninyo na hindi sila mapatakan ng fiber. So, kailangan mo siyang lagyan ng papel para once na dumikit na yung fiber glue dyan, ano na mangyayari? So, ang mangyayari dyan, may damage na. So, ngayon, kung mapansin sa customer yan, magbabayad ka ng LCD kasi may mga customer na marating. So, dito sa amin talaga, talagang iniingatan namin yung laptop nila. Laptop ninyo, mga client ng RMTech TV. At dito sa RMTech mga ka-brothers, mga ka-tech, hindi kami nagre-refer na hindi nakikita ng customer. So, kailangan nakikita ng customer yan para satisfied sila na uuwi sa kanilang mga tahanan na dala-dala nila yung mga laptop na na-repair na alam nila kung anong ginawa at alam nila kung paano ginawa, kung gaano katibay. So ganyan lang siya, no? Application. Bali, dahil tapos na tayong tinamaan at ibabalik na natin siya, tapos may bulat na higit na. Ito yung pinakamadali na trabaho pag natambakan ka na, kasi natambakan kami ngayon ng mga customers. Ito yung pinakamadali, tapos ito po yung pinakamatibay na gawa. At alignment na rin siya. Yan, tulad yan. Kaya siya iniikot para yung bulat, kasi may giri yan, kakapit siya. Okay. At maya konti patuyuin natin, mga brothers. Ang po siya. At itabi muna natin to. At buksan muna natin tong isang laptop. So same problem. Kanan yung isa, ito naman sa kanya. Kanan, kaliwa. Siya. Yun, may nalaglag na. Ayun na, nalaglag na. Ayun, nalaglagan ng mga ka-brothers. Ayun. So, naglaglagan na sila. Ginagawa natin ay multitasking. Habang nagpapatuyo tayo sa isa, bubuksan natin itong isa. At pagkatuyo ng isa, ito naman yung papatuyo, asimbulin na naman natin yung isa. Ganun lang yun kasimple. Alright. Sabi na natin dyan. Kailangan natin spatula. Huwag kayo matakot dyan sa mga tunog-tunog na yan. Lock lang yan. Pag hindi mo siya patunogin, ibig sabihin mayroon pang tornilyo na naiwan. Nabukas na, tihaya mo ulit. At pag nabuksan mo na ito mga kabrothers yung laptop, huwag mo nang pilitin na ibalik yung pag sirado yung LCD, kasi once na mabalik mo yung pag sirado yung LCD, wala, masisira na siya kasi wala na kumakapit. So always safety first. Tanggalin yung battery, then tanggalin yung HDD. Gandaan mo rin tong pagkabit, pagtanggal, yun yung may sa lahat. Mas maganda kung mag-video ka para sakali makalimutan mo saan mo siya nailagay, sa banda yun. At least
alam mo na, may video pwede mong panoorin pa ni Bago. Ulit, reviewin ulit. Yun. Alright. So, ito na, no? Ganito lang pagtanggal ng LCD, ha? Yung pagtanggal mo, wag yung dito ka kukuha ng lakas sa LCD. Kaya nandito yung kamay ko kasi tinabata ko sa pataas. Yan. Baka mamaya maipit yung LCD. Napakasensitive po yan. Isipin mo 10th gen, so ibig sabihin 1 year lang ang nag-gap niya at masira na yung hinges niya. So yun, at basag na nga, oh. Binitipan na pala to, basag. Wala yun, at ito na nga yun. Ito na nga lang yun, ito yung mga nalaglag. Yun. Ito nga. Wala yung isa. Ayun. Yun, kompleto. At yun muli mga brothers, at baklasin mo to. At luluwagan. Matigas na, oh. Yun, alright, at dito siya sa kabila. Okay. Yun, no? Malambot na siya. At yun na yun. Ang gagawin natin. Tabakan mula natin siya ngayon.
ganun pa rin mga ka-brothers, at kukunin natin yung isa dito. Check yung pagtakip dito. Alright, ibalik natin tong ito. Alright. Yun. Nabalik na natin. So, may lakad ka pa? Wala na? Wala na. Tingin-tingin lang muna ako. Sige lang. Wala sa akin. Tuyo na. Tuyo na tuyo.
Yung mga ka-brothers, no? Dahil tumuyo na siya. Kasi hindi naman to, kung magpalit kasi ng LCD, hindi naman to kailangan baklasin. So dahil matibay na siya, yun, ipisan mo na lang to. Ayan. Pwede mo na rin itong gawing technique. Kung sakaling nawala yung mga screw mo. Tapos i-check mo siya kung tama lang ba yung lambot niya. Tulad niya, no? Ayan. Ayan. Hindi na niya kayang bigkayan. So kailangan i-adjust mo siya ulit. Bigasan mo siya ulit. Kasi bumabagsak. Adjust mo lang yung isang hinge. Kahit yung isa hindi na. Kunti lang. Hindi na umawak na siya. Let's check. Ayan, ito na. Kasi pag masyado namang matigas, masisira siya ulit. So yun mga kabrothers, pwede na siya patakan ng konting ito. Dito lang. Tapos, balik natin yung ginapa. Super niya.
itong wifi card. Ayun. Yun lang. Ano nangyari? Hindi ko napansin. Yun, dito yun. Kailangan baklas yun. Ayun, matigas ako na yun. Right? Hard drive niya. Balik natin yung hard drive niya. Salpak tong battery kasi magiging blur na. Ngayon,
Alright. Ano siya mga ka-brother. Ano yung sinabi ko sa inyo na linisan ko. Linisan natin. Para safety yung mga LCD nyo linisin, kailangan ganyan nyo na makalapad siya. Yun. At yun, ibigay natin sa customers. Alright. Yun mga brothers, no? At na-release na natin yung isa. Ito naman isa, simbolin natin. At kung tuwa yung customer natin mamaya, kung okay lang sila kung maisama natin sa vlog. Hindi na rin siya matigas, sir. Pag ginaganon mo, hindi na rin siya matigas, malambot. Yan, oh. Ay, hindi pala ni-check pala kanina. Ano pala? God. Kung okay lang na pagkatgas. Oh, hindi pwede. Nababagsak na siya. Wow! Tagalog pala si ma'am. Yan. So, ito yung pinaka-highlight sa lahat. Mga katik-tik, mga kapatid. Pen, pa-resibo. Ito yung pinaka-highlight. Yung resibo.
Alright. Oh. Ako nagpupunta. Mga brothers. Right. Wala na kalimutan. Wala natin sila. Sayang mga ka-brothers, yung isa napasok na sa bag nila. Hindi natin mag-picture yung dalawa. Bali nag-update lang mo yung Windows. Tapos pagka pinasyon parang hindi ko nag-success yung Windows update kasi parang nalubat or hindi ko ng gabi. Magamit ako siya kasi na-update Wednesday. Na-open siya pero namatay bigla. Subukan natin. Yun. Yun ulit. Yung pagkatapos ng update, Okay mga ka-brothers. so Yan. Okay na. nung Wednesday, Ayun mga katik-tik, no? Ito po yung tawag natin. Dalawa po yung laptop na lang. Okay na pisa sir. Pag-ulit na lang. I-double-check mo yan. Minsan pa. Check mo lang kung mag-source mo. Bumalik siya sa standby. Kala ko may lahi ko lang kanina. May lahi ko talaga. Wala pa lang ako nagkapagito na. Tagalog pala din. Okay na sir. At yun mga ka-brothers, okay na po. Pwede pa kahingi ng picture sir? Pang ano lang natin sa promote lang sa page namin sir. Ayan. Thank you sir. TikTok. Thank you.